Of course, mga kabrigada, with us ngayon dito sa studio, pag-uusapan natin yung performance na ipinakita ng mga magigiting natin mga taga-Jensen mismo, mga kabrigada, nagdala ng karangalan dito sa ating lungsod sa ginanap na Philippine National Games doon sa Pangasinan dahil humapot po sila ng medalya. At kasama natin ngayon, mga kabrigada, of course, ang ating tuturing natin national team na pwedeng in the future ay kasama sa pool team ng RP. At kasama rin natin ngayon si Ma'am Lady Manalo ng ating sports division ng of course local government ng General Santos. Ma'am Lady, good morning. Good morning. Thank you for inviting us again. Yan, of course, mga kabrigada, papakilala ko rin sa inyo si Aldrin Lastimado. Yan, si Aldrin, mga kabrigada, ang arnesador. Siya ang gold medalist natin, Aldrin. Yan si Aldrin, no? Of course, si RV Deniega, ang boxer naman natin, mga kabrigada, ang gold medalist din sa larangan ng boxing. We have also Von Gabriel Polo, ang ating billiard player na nag-uwi naman ng silver medal. Yan, unang-una siguro, Ma'am Lady, paano natin nakuha ang selection process ng natin sa LGU para makuha tayo ng mga ganitong mga talents? Actually, dumaan muna sila sa Mindanao qualifying. Mm-hmm. Nag-participate tayo sa Pangadian for qualifying. Nanalo sila sa Pangadian, mm-hmm. kaya nag-qualify sila sa Philippine National Games. Mm-hmm. Sa Philippine National Games, ngayong buwan lamang ng March, ilan ang miyembro ng Philippine team, ng Jensen team? Nagpadala tag mga more or less 78 coaches and players na siya, together with the delegation officials. And all in all, ilang mga medals ang nauwi natin? 43 medals ang nauli nato from Philippine National Games. And how is it compared sa last year na performance ng team? Actually, impressive ang ilang performance karon kasi halos na event na gipadala nato dito. Nakauli og medal. Hindi man sila tanan pero in the entire duration sa Philippine National Games, competitive atong mga players. All right. Siguro una kung tatanungin, Ma'am Lady, si Aldrin Lastimado. Aldrin, ayan, mayroon siyang mic. By the way, taga saan ang anong barangay mo? Barangay Lagao. Sige nga, i-greet mo nga yung mga kabrigada natin sa Lagao. Mama mo, papa mo na nanonood ngayon sa Brigada News TV at Morning Hataw. Yan. Yung mic, paki-on lang. Yan. Good morning po yan. Pala sa Barangay Lagao, sa Purok 23, Sunray Subdivision. Magandang umaga po. Yan. So, arnis ang napili mong sports. Ganong arnis man? Yung kuya ko po yung una-unang nag-arnis po sa amin, tapos yung nakita ko po yung kuya ko, tapos sumali na din po ako. So ilang mga players arnisador ang nakalaban mo nung nakaraang Philippine National Games na tinalo mo lahat para makuha yung gold medal? Apat po. Apat. Gaano kahirap ang training ng pagiging arnisador? Mahirap po talaga, tapos kapag nag-aaral ka, tapos pagkatapos mo mag-aaral, punta agad sa Lagao Gym, tapos mag-training na. Of course, sa Jensen kasi, ang karamihan sa nakatutok na sports is into boxing and basketball, of course. Pero sa Arnes, mukhang hindi masyado. Po. Gaano ang suporta ng LGU at ng iba pang mga sektor siguro sa atong katalingban sa mga arnesador, sama ni mo? Same lang po. Sa mga boxing, kung ano yung naano nila, same lang po sa arnis. Parehas lang. Opo. So walay ka ng discrimination sa mga art, sa mga players na to. Kang kuha naman, kang Deniega, RV Deniega, yan. Si RV Deniega, mga kabrigada, ang gold medalist usab sa boxing. Opo. Siguro pangutalo na kung kaysa yung inspirasyon, may kung si Navarrete, no? Manny Pacquiao. Ayan, no? So, unsang edad ka nagsugod og training sa boxing? Nagsugod ko training. Palihog lang ko. Yan. Yan. 14 years old po. 14 years old? Opo. Pila unsang edad mo ron? 16 po. 16, pero 16 years old, mga kabrigada, gold medalist na sa
Philippine National Games. So mamay mo na ito silang inspirasyon, hilabi na sa mga kabataan unang karono, katong mga out of school youth, o katong mga dunay problema sa mga sukarap bitaw. Pwede instead of kanang ingana inyong activity, i-boost inyong energy ninyo sa mga inganing mga positibong aktibidad sama sa sports, no? So mga kabrigada. RV, pila ka boxing player, boxers ang imuhang nakalaban dito sa National Games para makasungkit nimo ang gold medals? Bali, dalawa po. Duha? Po. From unsang lugar? Sa Digos at saka sa Iloilo po. Iloilo. So, Digos and Western Visayas ang nakalaban nimo. Ang training nimo sa boxing, parehas ba sa mga training sa mga professional boxers? May same gihapon pero mas grabe ang training sa pro. Pero amo ga training pud mig hard na para sa among dula mag maka-prepare mi og moto pag human og eskwela para sa iha diretso training pagkaugma buntag jogging and paghapon training na pud. Unsang weight division ang gisudlan nimo sa PNG? 50 kilogram po. 50 kilograms. Unsa na light lightweight ba? Flyweight yan. So unsang, by the way, unsang barangay nimo din sa Jansan? Barangay Lanton Apopong po. Oh, sige, kasong mga gakuan karon ga mga viewers nato karon diya sa Lanton, sa imong mga ginikanan og sa imong mga kabanay dito. Main buntag di sa tanan, no? Lanton ay Barangay Lanton Apopong. Nakapasalamat ko sa kuan, sa akong mama og nauna sa Ginoo og na coach sa nagsuporta sa moa og ang Jansan Sport. Huwag mo lang to. Kanang nabanggitin mo ang sa imuhang mama ba, unsa man ang suporta sa imuhang pamilya, sa imuhang kahiligang sports? Pabasla yung pagbabag na uli ka na pun kay Black Eye? Unsa ba? Wala. Actually, si Papa nagsuporta dyan sa kuha sa akong pag-boxing. Inhatod yun ko niya permente. Huwag sa akong pag-eskwila. Naghago dyan sa kuha. Huwag dilipon ako. Dilipon ako nga ingon nga kuhan ko ano na si ang pamilya kay nagtabang din sila sa kuha para maabot na ko niya ang gold medal. Mao ba ning first time nga nakakuha kag medalya sa usa ka sports event? Adili. Oh, unsa may mga medals nimo from say pero kamo ning first time nimo ni sulod sa Philippine National Games dili pod? First time nimo. Sa palaro nakadula ka sa una? Wala. Wala unsa pay mga kuha nimo? Pinoy National o Batang Pinoy qualifying. All right. So mga kabrigada si RV Deniega ang gold medalist nato sa boxing. Of course, we have also Von Gabriel Polo, ang cue artist, mga kabarigado, billiard player, nakasungkit siya og silver medal. Von, good morning. Good morning, sir. Asang barangay ka din sa Jansan? Bula po, sir. Sa Bula, oo. So, itong mga kabarigado sa Bula, sige. Good morning. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Good morning. Aga Bula. Ayan. Nabati na ako kung mama o papa. Ayan. Von, kinsa may kuan nimo, inspirasyon nimo sa pagdula nimo og billiard si Bata? Bata. Bata, friend Reyes. Ang history ko nun ni Bata sa una, tulog ko nun sa bilyaran na, mga hanas na siya. Ikaw, gatulog po siguro kag bilyaran, no? Oh, sahay, sir. Oh, sahay niya, sir. Okay, so sa dula, sa nga particular nga dula sa billiard ang imuhang gidaugan? Diba doon naman yung nine balls, okay. Pila ka tuig ang imuhang training nga ng dula sa billiard? 7 years. So, 7 years ang imuhang training, nahanas ka hangtod nga nakakuha kag silver medal. Kanang sa inyong balay ba, imong mga ginikanan, hilig na gilog billiard? Sa main? Hili, sir. Akong papa or kuan. Akong pinsan, nana, sir. Nana. So, ang imuhang papa, imuhang mga pinsan, gadula gilog billiard. Dito niyo mo unang nakitaan nga o murag ganahan po ko magdula og bilyar. Ayan. So sige, itong mga kabrigada. By the way, ma'am lady, kining team na to karon unsang mahatag badawat nilang mga incentives from LGU considering na may giuli sila mga medals? Yes, last Tuesday gi-present na nato sila sa Sangguniang Panlunsod for the passing of a resolution congratulating them for the awards. And then, with that, makadawat sila ng incentives sa ato, sa city, sa local government unit. So, by medal na ilang nakuha, may madawat silang
kantidad kung unsa tong medal na ilang nakuha. May mga stipend ba ang mga players na to? So, for example, samtang eskwela sila, ga-training sila, sa mga gastos nila sa ilang pagpamasahil man lang halimbawa pa doon sa mga training facilities na to? Stipend allowance wala, but mm-hmm. but we have provided them with ano training allowance tong mm-hmm. time na naga-training sila. We are in the process kasi na i-establish ang sports academy na to dire sa Zensan para matabangan nato ato ang mga rising athletes sa ilang pag-eskwela. By that sabay sa sports academy mo eskwela na lang sila og mo training so hindi na nila problema hon ilang allowances pag natuloy na ang implementation ana. Of course ana Ma'am Lady yung of course scholarship para sa mga players na to no. Oh yes, nakipag-coordinate na ta sa Educar Jensen. So ang ano sa Educar Jensen is i-accommodate nila ang mga achievers nato sa sports. Pero karon lang na. I mean karon lang nagsugod na ingana nga konsepto nga dapat ang mga players nato ang mga gahatag sa atong mga honor na doon na dapat nag-suporta gikan sa from the LGU or before pa doon na nag-establish nga ng system. Sa una pa may mga incentives nagyud silang madawat nag-increase lang siya karon na year and then kanang scholarship na nag-ano lang ta na ma-ano sila kasi may mga estudyante tayo na after nila high school wala sila padulungan asa sila muskwela especially those ang mga estudyante na ang sports nila dili popular sa Jensen so walay mga colleges nga nagadawat og scholarship sa ingana nga sports so ingana siya kaya siya na ano na conceptualize na makipag-coordinate kay may scholarship program man si Mayor through sa ACLAT kanang Educar Jensen nakipag ano ta sa ilaha kung pwede na ma-accommodate ato ang mga athletes those athletes na wala sila scholarship na makuha sa mga colleges or universities diri sa Jensen. Sa reserves ng mga players nato Ma'am Lady like halimbawa sa boxing pila pa karon ang atong mga gina-training hopefully in the future makahatag pud sa ato og kanang medalya. Actually naatay may mga grassroots programs para makakita tag mga potential players na pwede nato ma-improve para maging pareha sa ila. Ang nagaumpisa ta karon sa larot saya sa parke naatay boxing so atong katong mga interesado mutuunog boxing og arnis pwede sila mo join every Saturday. With that makita sila na may potential ma-develop nato and then nagaplano si Mayor na ipanaog nato sa barangay kanang larot saya sa parke para mas effective ato ang mga grassroots programs kaning ani mga programa institutionalized na ni Ma'am Lady ibig sabihin magbag-o man ang administrasyon sa LGU dili na mabag-o ang programa tuloy-tuloy lang ato ang sports program oo ang larot saya sa parke kasi sponsored by the Philippine Sports Commission sila naghatag og fund sila naghatag og mga gamit para sa ato ang ano so hopefully mag tuloy-tuloy siya hangtod next year whole year man siya na program so pila lang ta sa Mindanao naka-avail ani ato ang sports program hopefully magpadayon siya kasi ang sports academy naman i-legislate siya so para para may magbag-o man secured ato ang mga players. Right. Aldrin, after ni mong performance sa PNG, unsay plano ni mo ron? Unsay mga plano pa ni mo after sa PNG? Mag-training pa judog, sir. Training pagig maayo para next PNG makagol na pod. Sabay pangandun ni mo, makabot kag Olympics? Ay, ana jud. Ana gid no, ang tumong gid nato ani kanang mas siyempre of course ang pinaka tuktok gid nga kuan unta nga accomplishment as ay sa sports sa boxing. Si RV naman, RV unsa may mga tips ni mo ba kung nganong nakakuha kag mga gold medal, unsa may mga training, unsa may maayong himuon sa mga bata karon nga gatan-aw nga gusto mo kuan sa imo mo idolize karon sa imuhang naabtan sa imuhang gipiling sports. Sa may disiplina ang kinahanglan nila. Una-una jud no mag kuan jud ta kay Lord una-una kay wala man ta dili na to
makuha kung unsa atong gikuha karon kun dili tungod kay Lord og nagtraining jud mig maayo og gapasalamat ko kay coach Titing Laurenti sa pagtraining sa moa sa pagpagataw og mga rules sa moa unsa mong himuon og mga technique para makakuha og gold medal sa Philippine National Game. Bon, sa imuhang kanang pagpurso nining sports sa billiard, doon ba yung mga times nga murag din ang pagkaganahan, nga murag mawad-an ka o kanang gana sa imuhang sports? Pasahay, sir. Pasahay. Naisip na ako na mawad yun niya akong kuhan, talent, mawad niya akong ginapalingkamutan, mawad niya akong na-achieve. Palingkamutan yun ako, mag-practice pag maayo. So normal lang sa itong mga kabrigada, especially sa mga kabataan, normal lang nga maabot ka sa panahon nga murag mawad-an bitaw kag kanang gana, mawad-an kag paglaom. Pero kung imuhag yung ipurso ang imuhang dream, makapot ra gyud mo. Yes, sir. Oh. Pila may kuan, unsa may pila may pinaka dakong sweldo ron sa mga kisa may pinaka dakong sweldo karon sa mga billiard artist, sa mga professional? Jessica, no? Yan. So, Ma'am Lady, kung may mga more ano pa informations and of course mga advisories nga from your end sa LGU na to para sa atong mga kabatanunan nga hilig po sports nga pero wala pa karon hantud wala karon papasa nakakita og opportunity kung paano makasulod din na sa atong pool team sa Philippine National Game. Yes, katong mga sports enthusiasts, katong mga batan-on nga mahiligon sa sports, naatay mga coordinators sa tuang sports events. Every discipline natay coordinator. So, naapod tay larot saya sa parke. So, dira ta mag-umpisa siguro dira pagsali-sali dira na ano na mga activities makita ang potential nato. Na pwede mo ma-develop into someone pareho sa ato ang mga katapad diri na nagdalag medals sa ato ang ano sa ato ang syudad. Naapod tay mga clinics this coming Summer Olympics. So kanang gusto mo join o gusto makatuon og sports, welcome kaayo mo na mo adto og mag-participate sa ato ang mga activities sa City Sports. Ayan, well said, Ma'am Lady Manalo. Of course, mga kabrigada, ang garbo sa General Santos, mga players nato nga nag-uli og medalya sa milabay nga 2016 Philippine National Games. Gipatigayon mga kabrigada dito sa Lingayen, Pangasinan. Alright mga kabrigada, ato pong i-recognize si Coach Silvano Bombales, ang coach sa Arnis. Of course, si Coach Titing Laurenti sa boxing mga kabrigada. Nga kuang yun, kanunay yun nga naghatag og suporta usab sa ilang mga players para makahatag nining mga gold medals karon. O mga medalya para sa atong garbo, sa atong dakbayan. Sa atong pagbalik mga kabrigada, more interesting news and topics, of course, discussions, dito lamang sa Morning Hataw.